Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lihitimong putoro na makapaghatod din istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lihitimong paraomang benepisyaryo. Kinuno, halos sa iba-ibang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinayo asin mag-antabay para sa kape asin baretang agraryo. Diyos marahay na aga po mga kaagraryo. Uyan naman po ang satuyang inaabangan na programa sa radyo na mahatod nin bastanting kaaraman, informasyon sin barata para sa tuyang mga kaagraryo. Alagad ang test ka sa tuyang temo inaaldaw, magkakigwa muna kita nin diit na sumada ka naging ulay-ulay ta ka na kaaging episode. Naging tampok niya itong bisita si Parpo 2, Engineer Renato Ato Biquilio, Candar, Camarines Sur 2. Siyempre, sa tuya po'y tinampok ang tariumpok ang sa opisina, manunungod sa mga inisyatiba urog na ang pagpapaurog sa pagbuhay kan mga agrarian reform beneficiaries sa Camarines Sur 2 asin ang mga lakdang asin programa Candar Camarines Sur 2 asin ang proyektong split. Asin ini po suportaran kan sa tuyang naging tampok ng mga arbor representative na sina kaagraryong Nora Azores asin kaagraryong Demetria Alforte. Ngunya na pagkaaga mga kasama mga kaagraryo, igwa na naman po kitang matibay na official kan Department of Agrarian Reform na makakaibanan sa episode kang programang Kape asin Baretang Agraryo. Siya po nakapagtapos kan sa iyang kolehiyo sa Ateneo Dinaga College kan taon 1984 sa kursong Bachelor of Science in Education Mathematics. Wow! Naipagpadagos naman po ang sa iyang edukasyon sa Partido College kung sa siya nagkuha ang sa iyang master's degree sa Public Administration kan taon 2015. Sa ngunyan halos 40 taon na siyang nagsiserbi sa gobyerno. 4 na dekada mga kaagraryo. Nagbuo na sa iyang karera sa Department of Agrarian Reform kan taon 1985 hastang 1988 bilang Junior Statistician sa DAR Regional Office No. 5. Kasunod kay ni, naging computer programmer kan taon 1988 hanggang 1989. Kan taon 1990 mga kaagraryo, naging EDP System Analyst 2, sagod naging Information System Analyst 2, sa kaparehong taon hastang 2015. Sa iya pong padago sa dedikasyon, pagserbi sa publiko, siya man po nadesignar bilang OIC Municipal Agrarian Reform Program Officer Candar Camarines Sur 2 sa taon 2015, sagod na maging full-fledged kan taon 2018 as nagpadago sagod 2022. Por dahil po sa iyang padago sa sensirong futuro para sa tuyong mga paraomang beneficiaryo, siya po ang naging Chief Agrarian Reform Program Officer kanton 2022 sagod sa mga panahon pong ini. Asin kan 2024, ninulitan sa iyang higos. Asin ang nagpapadago sa pagmakulog sa mga beneficiaryo kan departamento, siya man po nadesignar bilang OIC Provincial Agrarian Reform Program Officer 2, Candar Provincial Office kan Camarines Norte kung sain padago siya nagsiserbi sagod sa mga panahon na ini. Mga kaagraryo, ang makakibanan ta, kaagraryong Odessa, Cabisodo, ang OIC Provincial Agrarian Reform Officer 2, Candar Provincial Office kan Camarines Norte. Hello po, kaagraryong Odeng, marhay na pagkaaga po. Hello, kaagraryong Grace, maray na aga man po. Sarong mainit na umaga ang ating panahon ngayon. Kasing init ng iyong lingkod. Wow, talagang umaati ka buong usapan mga kasama, mga kaagraryo sa tuyang maantabianan sa lugpukan episode ngunya na aldaw. Anyway, kaagraryong Odeng, sa mga nakaaging episodes, naiharas po kan ibang opisina kan probinsya Candar, ang sa ida po mga marhay na accomplishment asin po ang mga istoryang trayumpo kan nakaaging taon. Ngunyan po kaagraryong Odeng, aprobinsaran ko po ang pagkakaton inin mahapot kamo kung ano-ano ang mga pig-orgulyong akomplishmento Candar Camarines Norte kan taon 2024. Ang DAR Provincial Office of Camarines Norte
ay patuloy pa rin po na nakaangkla doon sa 3 major programs ng aming ahensya. Ito po yung tinatawag natin na Land Tenure Security Program or LTSP, and yung ARBDSP, Agrarian Reform Beneficiaries Development and Sustainability Program, at yung aming Agrarian Justice Delivery. Sa ilalim po ng LTSP program ay meron po kaming ginagawa ngayon na yung tinatawag natin na project split. Ano po, yung project split, yung support to parcelization for individual land titling. Ito po ay isang programa ng ating mahal na Pangulo at ng ating Secretary Estrella. Ito po ay ang layunin ng proyektong ito ay yung nung mga panahon kasi mga 1990s ka-agraryong Grace, meron kaming to fast track land distribution accomplishment, nagkaroon kami ng pagbibigay na tinatawag namin na mga collective CLOA. Ibig sabihin po ng mga collective CLOA, sa isang titulo, marami po dyan ang nakapangalan na ARB. Pwede po ito na maging kooperatiba. Kaya po, nakapag-issue kami. Ang pinakaunang layunin, yung mapabilis, mailipat sa mga magsasaka ang pangalan ng mga lupa. Ngayon po, parang mapabilis at masiguro ang seguridad sa lupa ng aming mga mahal na agrarian reform beneficiary, ninais po ng ating Pangulo na mapalitan na yung mga collective CLOA ng individual title para po makapagbukas tayo ng panibagong opportunity. Iba po baga ka-agraryong Grace, kung ikaw ay isang magsasaka na nakikita mo na hawak mo na, meron ka ng tinatawag na akin na to, solo ko na, sa akin lang ito nakapangalan. So yan po ang pangunahing layunin ng ating project split. Ano po, ang pondo po nito ay galing sa World Bank. Nung nakaraang taon, nagkaroon po kami ng matagumpay na pag-distribute ng aming project split na tinatawag namin e-titles. Ito po ay ginanap noong June 7, 2024 sa Puerte Sports Complex na pinangangunahan po ng ating mahal na Pangulo. Noong araw po na yon, ang DAR Camarines Norte ay nakapagbigay ng 141 e-titles. Ano po, tapos ito po may lawak na 300 hectares sa ating pong 141 ARBs. And kasabay po ng pagbigay ng individual na titles under project split, meron din po kasi kaming yung tinatawag namin na regular titles. Ano po? Ito po yung regular titles, ito po yung hindi na po siya dumadaan sa collective CLOA. Ito na po ngayon ang aming mandato, diretso na po na individual na titles. So, under regular titles, nakapagbigay din po kami nung araw na yon ng 96 regular titles na may lawak na 113 hektarya sa 87 na mga magsasaka. Sa buong 2024, nakapag-distribute po kami kasi ginanap po yun nung June. So, meron pa rin po kaming accomplishment after ng June 7. So, nagkaroon po ang kabuuan titles under regular and project split. Kami po ay nakapagbigay ng titulo na 322. Yun na po yung accomplishment namin noong 2024 sa buong taon na may lawak na 564 hectares sa 311 na magsasaka. So, yun po ang aming accomplishment under project split, ang pagbibigay at sa regular titles na binibigay ng DAR. Isa pa pong matagumpay na accomplishment ng DAR Camarines Norte ay yung pong pagbibigay namin ng sinasabi namin na certificate ng mga cockrooms o sinasabi natin na certificate of condonation and release of mortgage. Ang legal na base na basihan po nito ay yung Republic Act 11953 na or yung tinatawag natin na New Emancipation Act. Ito po ang lahat po ng pagkakautang ng ating mga mahal na agrarian reform beneficiaries
parang nawala na po, mabubura na po dahil yun nga, magbibigay kami ng certificate ng condonation and release of mortgage. Nagkaroon po kami ng matagumpay na distribution ng mga COCROM noong December 2024 sa pangunguna po ng aming dating Undersecretary for Support Services or ARBDSP na si Yusik Minya Taduran na kaparehas natin na Bicolana. Ano po? Noong ang naipamahagi po namin ay 1,606 na COCROM para sa 47 million na pagkakautang ng ating mga magsasaka sa Land Bank of the Philippines ng 1,561 ARBs na may lawak na 3,440 hektarya. So yun po ang naging accomplishment namin in terms of LTSP program, sector. Sinabi ko po kanina na meron pa rin po ang DAR na isang programa yung tinatawag natin na ARBDSP. So ito po ang layunin po nito ay hindi lang makakuha ng mga titulo ang aming magsasaka, kundi ka-agraryong grace, masiguro, makatiyak din ang aming ahensya na hindi lang lupa ang kanilang pinaghahawakan, maibigay din ng aming opisina yung sapat na suporta para mapaunlad nila ang kanilang lupain at madagdagan ang kanilang kaalaman kung paano mapa-improve ang kanilang mga pananim. So, yan po ay nasasakop ng aming division din na yan. So, meron din po kaming ginagawa na mga pagsasanay na namimigay din po ito ng mga makinarya, pang-agrikulturang gamit para po mas madagdagan ang kanilang mga ani. Meron po kami nung nakaraang 2024, meron po kaming 1,083 ARB na nagkaroon ng access sa credit at microfinance services. Meron po kaming 3,310 agrarian reform beneficiaries na sumailalim sa iba't ibang pagsasanay. Ikinagagalak ko din pong sabihin na sa DAR Camarines Norte, sa inisyatibo ng DAR Camarines Norte, meron po kaming tinatawag na Daraban or Damayan sa Pamayanan. Yan po ay isang inisyatibo ng aming probinsya kung saan meron po kaming tinatawag na nagpupulong-pulong po ang lahat sa tulong ng ibang ahensya. Parang outreach program po ito, ka-agraryong grace, na sa tulong ng ibang ahensya, yung DOST, DOLE, tapos Municipal Agrarian Reform, Municipal Agriculture, yung tinatawag na MAU. Pinapatawag po lahat, parang tinitipon po yung lahat ng magsasaka sa isa pang pagpulong-pulong upang mapag-usapan kung ano pa ang kailangan nilang suporta o ano ang kinakaharap nilang mga problema. Kasi kasama din po namin dyan ang legal services namin. Sinabi ko po kanina na may 3 kaming programa, yung Agrarian Justice Delivery, kasali din po dyan para kumbaga kami na mismo ang lumalapit sa aming mga magsasaka. Ang napuntahan po namin nung nakaraang taon ay 4 na munisipyo. Ano po, sabi ko nga, bringing the government closer to the people. Kami na po ang bumababa sa kanila at lahat na po ng napuntahan namin ng munisipyo, lahat naman po ito ay matagumpay. Ang bilang po ng mga nagsasaka na nag-a-attend, hindi po namin inaasahan na talagang marami silang nagpupunta. Ito po yun sa malalayong barangay. Ano po, yan po ang bukas din po ito kasi po ang programang agraryo, di ba sinabi ko na rin, nasabi ko na rin ito at sasabihin ko ulit, ito po ay isang social justice. Ang aming pong ahensya ay nagbibigay rin ng tulong sa mga landowners. So, pwede rin po silang magpunta sa aming mga opisina kung meron silang mga katanungan tungkol sa mga lupa na nasakop sa kanila. Tumutulong din po kami sa pag-transfer ng title doon sa mga retained area ng landowner. So, yun din po ang tulong na naibibigay namin, hindi lang sa aming mga magsasaka. Lahat po yan ay
ginagawa sa tulong ng aming mga Municipal Agrarian Reform Officer sa ground, or kung hindi po, pwede rin naman po silang pumunta sa DARPO or yung provincial offices namin. So, Arugen Kahigos, ano opisina Kandar, Camarines Norte, sa liderato po ka sa tuyang kaibanan ngunyan si Kaagraryo Udeng, dahil ang pigaha po talang ito accomplishment nila kan 2024, pero talagang nahiling ta si ginibong kamarahayan, lalo na duman sa pag-distribute kan mga e-titles, regular titles, itong implementasyon kan COCROM, as in iba pa talagang naitao po, naibaba sa mga kaiba rin niya itong paroma sa Camarines Norte. Kaagraryo Udeng, sa ibo pong pamayo, katagod po kan mga programang inikandar, as in kan mga accomplishmentong nasambitan niyo po kasubaago, paano po nindo na mamantiner na marhay ang connection sa gabos sa mga sektor kan sa opisina, urog na po na maging sa po mga municipal offices? Kami po ay sinasabuhay namin yung palaging sinasabi na prinsipyo ng aming mahal na ama ng rehiyon, si Director Ruben Chodor Sindak, na One DAR Bicol Region. Yan po ay ginagawa din namin sa aming probinsya na Camarines Norte. Ano po, kasi ang aming pong pundasyon ay yung pagtutulungan. Pagtutulungan para hindi ka nag-iisa, lahat po nakakasali. Sa katunayan po, sa aming pong probinsya, meron din po kami na mga municipal offices. Halimbawa, sa isang munisipyo, kulang na ang iyong target. Kulang na ang iyong target. Meron po kaming tinatawag na mag-a-assault. Kung saan po yung may malaki pa ang target. Sa totoo po, ang malaki pa namin na target ay yung Labo. Malaki po kasi na munisipyo ang Labo. Meron po kaming assault na tinatawag. Kulang na ang project split sa DAET, mag-a-assault ka dito. Para lahat po pagtapos ng taon ay lahat po may accomplishment. Ika nga, walang maiiwan sa DAR Camarines Norte. Lahat may accomplishment. Iyan po ay ginagawa namin. Sabi ko, in unity there is strength. And siguro yun po ang focus ng 2025 para po Udeng. Kaya para po sa imo, tanghaling maaaraman po kan mga taga Camarines Norte, sa nagpapadako sa Lakdang Kandar Camarines Norte, ano pa po ang mga proyektong split na iherasta para ngunyan na taon? Parangunyan po na taon, masasabi ko po na napakalaki ng aming target ngayon na taon. Ano po? Kasi ang target po namin ngayon na taon for distribution na e-titles, ang target po namin ay mahigit kumulang 2,300 titles na may kabuuang 4,700 hectares sa 2,162 na agrarian reform beneficiaries. So yun po ang aming hangarin na sana pagdating ng Disyembre, matapos ang taon, ang layunin po ito ng aming probinsya ay maibigay sa lahat po na mga agrarian reform beneficiaries na umaasam na makamtam ang kanilang mga titulo. Masasabi ko po na malaki ito na target, pero nangangahulugan din po ito na maraming agrarian reform na beneficiary ang matutuwa at sa wakas at matagal na nilang inaasam na titulo ay makukuha na po nila. Napakalaki, pero maraming magsasaka ang matutuwa. Sa iling ko yakang-yaka dahil sa accomplishment po ka 2024, kayang mapantay lumalagpasan pa para ngayon 2025. Siguro po ngunyan katagod liwat ka sino mga marhay na mga plano sa inisyatiba para sa tuyong mga ARB, ano pa po ang piglalauman tangon yan para sa inda? As in, para po sa mga daipan na kakarasibikan sa pong individual na mga titulo, ano po ang sa tuyang may tataong mensahe sa tuyong mga kaubayan sa Camarines Norte? Doon po sa mga hindi pa nakakatanggap ng mga titulo, lahat po naman ay ginagawa namin ng paraan na lahat po sila mabigyan ng titulo. And ang piglalaom mi po, lahat na mabigyan ng titulo, mas marami pa po kaming marinig na mga success stories na yung mga nabigyan namin na titulo, makita namin na nagtagumpay po sila. Kaya po ngayon na hapon, kasama po namin si Nanay Emma para po mapakinggan natin yung kanyang
success story nung ma-receive niya po ang individual na title. Yan po ang tiglalaom kang mga empleyado kang DAR na marami kaming mapabago ang kanilang mga buhay sa tulong ng aming ahensya. Yan. So, thank you very much. Aratyan, babalikan ta pa po sa tuyang mayor bisita mga kasama. Mga kaagraryo alagad, nasambitan na po sa tuyang kaibanan. Naigwakit ang kaibanan na ARB from Camarines Norte. Siya po si kaagraryong Emma Bagamasbad, 59 years old, kan barangay Dagit, Labo, Camarines Norte. Saro po siyang mahigos na paraoma. Ihemplo po kani, kadakol siya mga akin na nakapagtapos din huli lang sa iyang pagiging mahigos na paraoma sa Camarines Norte. Tangaring siya na po ang mag-historical success story. Nagwa po siya dahil sa taryumpo po sa mga programa kandar. Yaon na po si Kaagraryong Emma. Kaagraryong Emma, maray na pag-aaga po. Magandang umaga po sa ating lahat at sa lahat ng nakikinig sa radyo. Opo. Kaagraryong Emma, pwede niyo po bang mas maipakilala po sa ang inyo pong sarili para po makilala po tayo ng ating mga kaagraryong nakikinig ngayon dito po sa ating programang Kape at Baretang Agraryo? Ako po si Emma Bagamasbat, 59 years old. May 7 anak at may asawa. Na sa kasalukuyan po, ang aking panganay na anak ay si Christine at ang pangalawa ko po ay si Michelle, ang pangatlo ko po ay si Judel at ang pang-apat ay si John, ang panglima ko po ay si J. Mark at ang pang-anim ay si Jericho, pang-pito ko po ay si Angel. Sa kasalukuyan po ang aking asawa ay nasa Batangas. Nagtatrabaho po siya sa fish pond. So talagang napaka mahigos kasatuyang ARB from Camarines Norte. Kaagraryong Emma, tanong ko lang po, kailan niyo po ba natanggap ang inyong sariling titulo ng lupa at ilan na po ba ang sukat po nito? Natanggap ko po ang aking titulo ay noong June 7, 2024 at may sukat po na 1.2 hectares. At pwede niyo po bang maikwento sa amin kung gaano po katagal bago po na natanggap yung naturang titulo at paano po nakapagbigay ito ng seguridad at oportunidad para po sa inyo o para po sa inyong pamilya? Natanggap ko po ang aking titulo hindi kumulang sa isang dekada na malaking tulong po para sa amin sa pag-aaral po ng aking mga anak. Para sa amin po at pang-araw-araw. At sa pamamagitan po ng pagsasaka, paano nyo po ba ito nakatulong sa inyong pong pang-araw-araw na pamumuhay, lalo na po para sa inyong sariling pamilya? Nagtatanim po kami para pang makatulong sa amin. Yung pong mga tanim namin, binibenta po namin para sa pag-aaral ng aking mga anak. At ano naman po mga produkto ang inyo pong naaani po dulot ng inyong pagsasaka at pagtatanim? May tanim po kami ng saging, may kamuting kahoy, may kamuting bagin, mga gulay-gulay po na binibenta po namin. Ay wow, ang sarap na mga nakukuha nyo mga produkto, Kaagraryong Emma. Maliban po sa pagsasaka, meron po ba kayong ibang napagkikitaan po? Yung pong hanap buhay ng asawa ko sa Batangas, bago yung pong aking mga anak namang nakatapos ay may mga trabaho na rin po, yun po ang tumutulong din sa amin. Ako naman po nagtitinda-tinda rin. So, na-mention nyo po kanina na yung panganay nyo pong anak nasa Kuwait. So, malamang nakapagbibigay pa po yun ng suporta po sa inyo. Opo, nagbibigay din po yun sa amin. So, malaking tulong na yung mga anak nyo po ay nagbibigay ng tulong sa mga magulang. Opo, nagbibigay po sila. Opo. Siyempre po, Kaagraryong Emma, bago nyo po ba nakamit ang mga magandang tagumpay na ito, malamang po, nariyan po palagi ang mga balakid bago natin makamit ang tagumpay. Para po sa inyo, Kaagraryong Emma, ano-ano po ba ang pinakamabigat na problema na inyo pong napagdaanan, lalo na po sa larangan ng pagsasaka? At siyempre, paano nyo po ba ito nalagpasan? Ay, yung pong aking anak na isa, nagkasakit po yun ng nasa 3 buwan po, na-confine po siya sa PGH. Nagkaroon po siya ng infection sa mata, na-operahan po.
Sa ngayon po, okay na siya. Tapos po, yung mga bagyo na dumadaan, baha, ng minsan hindi na kami makatawid sa sa mga natubigan ng daan. Pero di tayo napanghinaan ng loob. Na Naharap natin yung ganitong klase ng problema. Nakadaan din po yung mga kalamidad na gano'n. Yan ang Bicolano, yan ang sinasabing, kaya sinasabi di po ba para po na urago ng mga Bicolano, mas anong kalamidad, mas anong problema, kahit ang malagpasan. Di ba? Kasamang kaagraryong Emma? Nalalagpasan din po ang lahat ng pagsubok. Yan, di ba? Nag-smile na siya kasi napakaseryoso niya kanina. Anyway, syempre po, narito naman lang kayo, kaagraryong Emma. Siguro po, ano po ang payo po ninyo maipapaabot sa mga tao, lalo na po sa mga kabataang gustong pasukin po ang larangan ng pagsasaka? Ang ipinapayo ko po sa mga kabataan at sa mga katulad ko ay huwag matakot. Huwag matakot sa larangan ng pagsasaka. Pasukan po nila yan at nandiyan po ang tagumpay. Yan. So, galing na mismo kay kaagraryong Emma, di ba ma'am? Talagang kung maigos lang kita, siguradong di kita magugutom. Sa tabang pa siyempre kandar. So, balikan ta na po ang satuyang kaibanan ngunyan na para po sa pagtaonin mensahe. Inutunta muna si kaagraryong Emma, mensahe po nindo sa satuyang mga parantabay. Baka po gusto pa nindong, may gusto ka mong pasalamatan na sige po ipaabot niya to ang mensahe po nindo para sa tuyang mga parantabay. Kasi po ang dapat ang pasalamatan sa tabang na napo ata hali po sa DAR. Unang-una pong pinasasalamatan ko ay si BBM at si Sekretarya Estrella. Yan, ang ating ang DAR po. mahigos na sekretaryo kan Department of Agrarian Reform. Maraming salamat kaagraryong Emma. Siyempre po babalikan ta si Parpo. Ngunyan po kaagraryong Odeng, pagkakatunta na po ini para po siyempre ipaabot man ang sa tuyong mensahe sa tuyong mga kaagraryong nagaantabi sa programang Kape Asin Baretang Agraryo. Sa ngalan po ng DAR Camarines Norte Provincial Office, nagtaos puso po kaming nagpapasalamat sa ating mahal na Pangulo, sa ating Secretary ng DAR, and ang ama ng Bicol na si Director Ruben Tudor Sindak. At ako po ay patuloy din na nagpapasalamat sa mga magsasaka na nakikinig ngayon at patuloy pa rin na makikinig sa mga susunod na episode na sa walang sawa nilang paghintay na makamit ang titulong inaasam at patuloy pa rin silang naniniwala na ang agrikultura ang makakatulong sa kanilang masaganang pagkabuhay. Ika nga, sabi ko, walang pamilyang Pilipino ang walang pagkain na yung pang inaasam na walang pagkain sa hapagkainan. Yun po ang aming inaasam. Kaagraryong Grace. Yan, iyo mananggad po. Talagang sa tabang kandar, may magugutom, may mawawalat. Sabi mo po, and sa taon ini, gulpi pa kita mga accomplishmentong gigibuhon. Opo. Salamat asin, sulong agraryo. Sulong agraryo para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Yan. Diyos mabalos po, yan po ang sa tuyang naging tampok na bisita po ngunyan na aldaw mga kasama sa episode ng programang Kape Asin Baretang Agraryo. Nakaibanan ta po si Parpo Dessa Cabizodo and of course, ang sa tuyang ARB, si Kaagraryong Emma. Sa ngaran po kan Arimen D. Dulinex, siriman po kan Department of Agrarian Reform Bicol sa programang Split. Ako po sinong kaagraryo, Radyo Man Grace Lucentes. Salamat po kasi nung pagantabay, liwat sa mga sunod na programa.
Sa indong nadango, ang naging katiripunan kan mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniyan, Kape Asin Baretang Agraryo. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta.